Pakistan. Ay, na India ba India? Ako no na nasa mo India. Narugtol sing karita. Shoot na. Music, please. Panago ko na nakma India. Ba't karoon di mag-post kayo marami? Yan yung sambayan. Sambayan ano? Okay kayo. Ano mo? Reme kayo. Sa turang niya dyan. Sa isara. May tagapag-iba na. Okay, pasaran mo.